Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Radio Philippines Standard Time, las 10:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon! Ay, patrol! Just 7 minutos nakaligas at tak ng alas sa 10 Action Radio Philippines Standard Time. Salamat, mayong gabi na naman. Inyo pala tuntunan Lunes, Tubtob, Sabado, Action Night Patrol. Biyernes kapag pangalagad liwat na makita nga mga talos diri sa inyo sa rin nga pala tuntunan. Yari kita sa petsa 5 na sa bulan sang Hunyo tuwig 2020. Basta biyernes gani, talos kita temporaryo dari sa palatuntunan Action Night Patrol. Pero sa mga biyernes mga ka-aksyon, medyo malubig-lubig ang ato sa nga pagpangalagad. Bagod mga balik kita sa oras nga tubtob alas 11 karon sa tuwang gabi. Kalahin sa gihapon sang jutay nga adjustment. Naging patagayon diri sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Bagod sa ring krisis nga dalasang COVID-19 pandemic. Kamusta ka to sa mga ka-action Luzon, Visayas, kag Mindanao? Kamusta ang inyo sa ring pagpanyapon dira? Nabusog bala ka mo? Sa mga nagapatiyom-tiyom na sila sa ring kalibutaw?
sa mga hilay-hilay na sa ila salita sa tagsa ka mga kwarto o kung palahawayan. Steady lang ka muna kaya liwat naman kami nga magadalasang mga balita, information, development, follow-up report sa nga to sa mga action unit reporters sa mga biyernes pag-updan kita. The Action and Defensor sa ato sa News Center sa mga balita nasyonal. Kaya sa ato sa patrol nga naglibot temprano pa. Ang taglibot sa sunod sa Bacolod, Action John Diaz. With Action Nixon Tahom. Kamusta man ang ato sa monitor sa ato sa live stream. Ato sa YouTube channel. Facebook Live sa nga DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome na welcome sa inyo sa nga panatuntunan. Action Night Patrol. Action Night Patrol. Karoon lang ng field report. Oy ka. Medyo kakulolbaan sang kaso, no? Sang COVID-19 dere sa pungsod sang Pilipinas. Laban-laban do manabot gini sa 1,000 nga kadamuon sa kabay pa nga hindi lang. Ay ang nagkalabatay sa mga ka-aksyon naranasan 967. Sa mga adlaw may 3, mayo-mayo kaya 3 lang ang nagdugang nga patay sa mga adlaw sa COVID-19 diri sa pungsod sang Pilipinas. Pero kung kadamuon naman sang kaso ang paghahambalan arana sa 20,626, 244 gid ang dugang subong adlaw. 244 ang na-infect sa saning COVID-19. Kag ang nag-alalayo subong adlaw 82 ang kabugusan arana sa 4,330. May panibag-uman nga development kon DOH ang paghahambalan. Kundi nabalaan naman sang kalabanan nga ginaulan subong sang kritiko. Gina-question subong ang pagpangalagad ni DOH Secretary Francisco Duque III. O subong adlaw may anunsyo ang Malacanang ho. May bago naman nga opisyal ang DOH. Kasimanwa ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa may Davao City. Ang DOH mga ka-aksyon may ara sang 5 ka mga undersecretaries. Ang mga ginatawag ba lang nga USEC bla. Kag may ara sang 7 ka mga assistant secretary. Sa lipot nga tawag amo ni silang ASIC. Hindi ni ASIC. Kundi ASIC, assistant secretaries. Yang gin-appoint mga ka-aksyon bag-o alin sa surad sang Davao. In-appoint bilang undersecretary ang chief sang Southern Philippine Medical Center dito sa Davao City, si Dr. Leopoldo Vega, isubong assistant second ASIC o USEC, undersecretary na siya sang Department of Health. Medyo talalopang doon man ang pag-anonsyo sa Malacanang sa appointment ni Dr. Vega. Kaya man ginanonsyo ini maka-aksyon pila kadlaw ang nagligad. Matapos nga si Presidente Rodrigo Duterte ang nagpahayag sang pagkadismaya sa atrasado nga paghahatag sang death kag sickness benefits sang mga health workers nga nagkalabatay sa COVID-19. Nagamuning plastada daw mabutang sa alang-alang gidaw ang palaabuton ni Secretary Francisco Duque. Man kadamo sa mga senador kag pila ka mga kongresista ang nanawagan naman mga ka-aksyon nga dapat ko na mag-resign na si Duque kay kadamo sa mga questionable kag mga isyu nga hindi matatapan labi na ang pag-asikaso sa saning krisis sa COVID-19. Pero si Presidente Rodrigo Duterte nagasiling nga nagasalig sa gihapon sa kay Duque. Amo na nga si Duque ara gihapon sa palungkuan dira sa DOH.
Pero sa panibag-o nga development nga pag-appoint ni Presidente Duterte sa kay Dr. Viga bilang Undersecretary, pasi kon nakibot kita sa sulod sa pilang kadlaw, pasi kon may anunsyo man sa mga bag-o, hangot naman sa palabuton ni Doke. Lawig-lawig pa rin pag-away naton sa COVID-19. Namo sang gahambal mga ka-aksyon mga health experts. Nabasi kon malabutan pa ni Tubtob 2021, ba hindi lang. Kung tani tapos na rin krisis nga gina antos ta. Ang kahiwatan gani sang Mascara Festival Black kundi sa bulan na sang Oktubre, kundi sa surat sa Bacolod, ay subong ho bulan na kita sa Hunyo, ilaban-laban mabutang bana sa alang-alang. Isubong ganyan istoryahan mga ka-aksyon, amo palang pagbukas ang klase, way pa na gani piho ko balang na yun gina. Sa Agosto 24, ay damo man kapanawagan nga hindi lang anay. Yang Mascara Festival ti ginakabalakan man, nga basi mapektuhan man, sang sining kagaw nga si Corona. Last 10:15 Action Radio Philippine Standard Time. Kay na mayara sang fire truck, siren sang fire truck, nga nabatian ang ato sa mga-aksyon dito na sa may area sang Lupis Haina, sa Barangay 30, surat sa Bacolod. Pero mayo man kay na tigayon man nga mapalong sa Gilayon ang kalayo, pagiban sa pagbinuligay basya sa mga tao sa lugar. Ay bag-o gali subong ang Fire Marshal no sa Bureau of Fire Protection diri sa may syudad sa Bacolod. Nabusla na si Fire Chief Inspector Obleo Plotenia. Lawig-lawig man ang pagpungko ni Plotenia bilang Fire Marshal sa BFP Bacolod, mga duha man katuig kag 6 ka bulan. Ayaw man ang performance ni Chief Inspector Plotenia. Hindi man mabudlay labuton sa media. Accessible katama. Ang nagbulo siya si Fire Chief Inspector Rodel Ligaspe. Si Ligaspe maka-aksyon, naghahalay ni siya sa bahin sang La Carlota Fire Station. Nangin hepe sang La Carlota Fire Station. Isyudad man ang iya sa naging halinan. May turnover of command na nagali nga patigayon. Hapon, naging preside ni Fire Superintendent Pamela Rod Jane Candido. Ngamo naman ang Negros Occidental Provincial Fire Marshal. Kaya mo na, kaina maka-aksyon area na sa Lupisay na. Pero pasalamatan naton nga dasig ba na palong ang kalayo. Sa mga ulo pa Hawaii na aber, antes ka mo magtulog, antes ka mo ruhigda kag magpiyong-piyong da, i-check anang inyo sa mga appliances da nga way ginausar, kasi kung way bala magabot sa saksakan haw, delikado na noy, delikado na day. Mga cellphone nga na charge maka-aksyon. Sabi ko na nga naghinay nga counseling audio de kay nasa lapa ko gali padalom ho. Risa gali ho, aber. Tingala ko nga naghinay counseling headphone na. Bagong headphone ta. Oga, bakod-bakod ho. Oda ko headphone ta. Kung pila naghinay. Ari gali ho, nasa lapa ko gali ho. Imbes nga ma-up, ma-down saya. Kaya nagorok pa niya pon ang volume nga isaway. Para yung sana nga pongko, di nga may pagkapanyapon. Alas 10:18, Action Radio Philippine Standard Time. Unahon na may himalo ang observation report sa ato sa nga patrol. Nagalulambiyong ay ang Provincial Capitolagon bukas na yan. Kay nagligad pa itong adlaw nagpagawa sang statement si Governor Bong Lacson na sila niya buksan tara ng Capitolagon kay ginbuksan na gani ang Panaad Park Stadium mo. Pwede na gani ito matugutan nga maka-jogging ang bisan senior citizen. Ugaling nagkakurisong naman ang mga kategulangan ta kag kabataan matapos ginabawi naman sang
National IATF, pangilasan nga anunsyo nga stay at home naman ang mga 60 years old above kag 21 years old below. Lipay na tanis lahat to. Alas 10:19, Arenang Patrol with Action, Jan Diaz. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Jan, mayong gabi, kamusta makulod? Alright. Mayang gabi. Good evening, Action Mar. Mayang gabi sa tutanan ng mga ka-aksyon. Tara na pa to, di ba dahil kita sa nagambiyong dari sa pilaman ka mga lugar sa palibot sa Salat sa Bacolod. Kining medyo may pagka, pang panahon. Pero Action Mar, wala mapatimaan nga magulan compared mo kahapon. Kaya itong kagahon, pero di ko nung bunok sa ulan, kasi wala kayo nakabatsag, kaya ito kamukmuok, itong tulog ko. Pero pag kung obserbaran ka man, kaya nakamukid, no? Of course, patimaan kita basang duta, kung di ka magkadto, sila ka may areas ka mga napotsak magkagsondri sa Salat sa Bacolod. But silingon sila, di nagulan kit man siguro, no? Kaya parting muok sa tulog ko sang kagahon. Ang problema, dapat irikisa, hindi ka makumukmuok tulog para sakan mo mga kababalaan mong sitwasyon sa palibot, no? So yung pamangkot mo, Action Mar, Lagundla, dari sa areas ng Lagun, usually, bukas na man siya. Galing kay problema lang subong ka. Kita naman nato ng tao, sa Action Mar, doon ay nagalagaw, bla? Oo. Mag-go exercise sila, nato na po nga diretso sa may Lagun kunaga. Or kung hapon man, doon naman di may jogging sa palibot sa provincial capital Lagun. Kaya kabalo ka, Action Mar, kabud live lang mag-jogging o kung walking ka, nga naka-face mask ka. Unless otherwise, kung may mga pila ka traffic ka mga nagamit man, no, para makaginawa ka isang gusto. Ang mga isyo mo ginahagal ka bla kung magduro-jogging ka. Ang nakakatabot na rin sa palibot sa provincial capital Lagun. May ginagaw gidman, hindi mo sinakadamo. Pero, implemented na sa gyapon ang curfew bla. Pagpatang sa Marlas 9 ang gabi, I think ito ginasaladaan na nila, ginapagwa na nila. Ang mga kasunod standby dara sa sulod sa provincial capital Lagun. Then, pagwauna nila, importante malimpyuhan, wala na may nagkatiner dira sa sulod, Action Mar. Mas may nagkatiner dira, of course, mabudlayan man natin yung mga security guards. Problema, dami sa Lagun, kaya hindi ka na sa mong interview, guard, Action Mar. Nga man? Ginabawala naman kuno ka provincial capital. Example, mangkot ka sila, bil ko na nung sitwasyon dira, na observation dira, kung damo sa lawa. Compare ba sa una, na magsulod ka rin yung Lagun niya, kita ang gwardiya, kung magutom lang niya, diretso na yung sabat din mo. Subong hindi, bawal lang yung sila Action Mar, lang meet lang anything na pwede nila mahatag na informasyon, Action Mar. Galay? May kang tanan sa may provincial capital Lagun, kapina na natin ginatempt dre. Gan-check lang, sulod, kag tuton kung kamusta, kung damo na kabisita. May panibago naman sila ganing ruling dra, no? Kaya nga, i-resituon na nato, no? Anyway, karon nga adlaw, may mga pila ka mga vlog protesta ba yung nagluntad sa Bacolod man. Kita ka to sa mga lalagwa, Action Mar, dito sa tubang, sa opisina ni Lone District Congressman Greg Casataya. Ito ba? May pila ka mga silent protest. So, ipadagan mga estudyante. Ito mong laban gito or kalabanan gito, Action Mar. Mga estudyante, kung nakita mo man sa ibang mga lugar dari sa pungsod Pilipinas, parte mo dyan kalala ang mga rally-rally nilang ginaubra. So, nga adlaw, may nariman din rally sa Bacolod ng ginapatigayon. Silent protest, may mga bit-bit lang sila sa mga placards, standby sa guwasong opisina, sa opisina sa bisang pero kagiban pa, no? So, eventually, doon ginayo, matas ng kapolis nga mag-disperse na lang, ginakangawaan ka polis ang paglaptabla sang ang paglaton sa balatian ng COVID-19, Action Mar. Di mo na rason kung nga tibligin na dumili sila na nga makalibot-libot, no? Or makapulupunsok dara sa guwasong opisina ng isa ka opisyal sang syudad naman sang Bacolod. Noong nga gabi, ang patulabot na kami diyo sa may area sang sa publika. Sige pa ang ining mga street cleaners na to niya. Ito pinlo niyo, iluntat paniluanay nila. Bo mga 11, I think, PM. Do, luntat na sila paninlo. Importante ko mga lokapan na blatanan kag mga siligana ang palibot sa plaza, downtown area. Balik na sila Action Mar, na sa may facade, baladari nga do iyarit ka building ka NCC. Dili sila matipon, dili sila ma-inistoryahan, dili sila karunigan instruction. Sila naman supervisor, tako natapos sa paninlo para ma-check mo na ang ilatag sa kamang areas of assignments kung kamusta na dra, no? No problema, laki itong IPM do, hindi na mo sila kadamo ang nagalambiyong o kung nagkapangakot sa nga basura Action Mar, no? Isa dali ka private nga salakyan, auto, ano ko panawag ni ganitang, nag-wrong lane sa Blalabay, ano ganini? Ariyo, may nagdari-diretso sa Action Mar, nag-hazard siya. Nag-counter? Oo, nag-counterflow siya. Oo. Tapos nagdasig na ka-hazard. Emergency, siguro na. Ay, totoo,
diretso din sa may police station. Oo. Ay, police magripang. Policeman pang. May aragoro importante ng hilikoton. Puro, Ariskudihan. diretso sa. Diretso din sa Action Mart sa may police station, no? Nag-hazard sa, nag-counterflow lang siya. Basta may importante, guro nga i-check ini, no? Right time na, dari sa may area, kita sa may plaza publika, nagkibot lang kita do ka, sumpit na nga, ginisir ka to, dari sa may police station, no? Dari bala sa may, San Sebastian Cathedral, Action Mart, preparasyon nila para sa misa, bala sa Domingo. Ito yung misa, mas Domingo mong, hindi pa pwede ka masubong ang San Sebastian Cathedral na iya. Wala pa sila nag-hold sang mass, pero sa Sunday, expected na. Matapusin ni Dremia na sa Action Mart nga do traffic barricade bala na ang railings na bala. Bali ang sunod lang do apat sa kabilog nga linya. Nga ang obraw na nila first come first serve basis ni siya. Kung magsulod ka sa simbahan, i-check na nila kung enough na Action Mart na-occupy na bing 50% nga seating capacity, hindi na sila pwede magpasulod sa simbahan. Ulat ka naman, ang gap usually is 2 hours. Matabosin niya mo so may sabi sa buong alas 7 sang aga, or let's say kung Domingo, alas 6 sang aga. Ang alas 6 to alas 7 Action Mart, misa na sa 1 hour. At ka naman Action Mart, 1 hour na preparation nila nga mapasulod ka to, kahit mapila pa mong kung narang ka na sulod, pagwao na lang tayo nga sulod, and then pasudlo naman dito, para may makabulos naman sa mga bangko ninyo, doon mo na usually matabo, dre. So, bigyan butang din sila nga traffic oral railing sa gwa, pertahan din mismo sa San Sebastian Cathedral para may hara system ang pagpasulod. But sino may linyahan, ay na naman yung matabo, amo na yung nawala tayo sa Domingo Action Mart. Malinya ka mo dara, hindi pasudlon ka mo amat-amat, isa-isa. Para make sure na nila, meaning, may hara gidya asserets nga ma-assigned. Mo na mag-limit Action Mart o kung mag-control sa mga usang tao nga ginapasulod. Pila ka niya ka mga simbahan dali na ibaluan naton sa may syudad sa Bacolod nga gina-require nila ang sumilimba ang mga tumuluong nga magkadto mga around 30 minutes prior or before sang mass or diri of course sa San Sebastian Cathedral kung first come first serve basis ang matabo sa ni diri basibla an hour before pa lang niya require na silang magpalapit o magkadto sa simbahan Action Mart. Alas Action dyan yung suling misa ga umpisaw. May schedule kita dre sang misa sa San Sebastian Cathedral inisya, no? Sa Domingo, alas 6 ang aga Action Mart, alas 8 ang aga, alas 10 ang aga ang third mass aga ni, 12 noon may misa, alas 12 ang udto, alas 2 ang hapon, may misa man alas 4 ang hapon, kag alas 6. Sa liwat, 6 a.m., 8 a.m., 10 a.m., 12 noon, 2 p.m., 4 p.m., kag 6 p.m. Inakong Domingo nga misa. Pero right after, June 7, sa weekdays nga misa, ay daily masses sa San Sebastian Cathedral. Las 7 ang aga Action Mart, las 12:15 ang udto, kag las 6 ang gabi. Amo na sa Lunes to Martes. Monday to Tuesday again, 7 a.m., 12:15 noon, 6 p.m. Action Mart. Nga nagamba ko Monday to Tuesday. Kaya so Wednesday to Saturday, may na misa 7 a.m. kag may 12:15 na noon nga misa Action Mart. Pero kung hapon, nagkinatawag nga commuted to Sunday Masses. Amo na sila ang misa nga pang Domingo ang Ebanghelyo o galing pati kayo noon sa hapon sang Miyerkules tub Sabado. Silingon kung nag-attend ka misa, Miyerkules tub Sabado nga mga masses kung hapon, hindi mo na kinanglan nga mag-attend sa misa sa Domingo Action Mart. Kaya nga nabatian mong Ebanghelyo, iya nakabang Domingo nga Ebanghelyo. Misa nga commuted to Sunday Masses, las 4 sang hapon, las 6 sang gabi. Kaya kung nag-attend ka sa mas nga duwang ini, hindi mo na kinanglan pa magpagutok kag mag-attend sa misa sa Domingong adlaw. Ang instructions ang diocese ang syudad sa Bacolod, wala sang bunyag, wala sang kasal, funeral mass daw sang Domingo. Pwede sila ma-celebrate sa weekdays Action Marlon, no? Doon na nabatin sa tumakakson ang pila ka mga schedule mismo sining misa. Pati kayo nandun naman sa may San Sebastian Cathedral, no? Ano natin ito, hopefully na kuha nyo naman mga kakson, ang dari. So dari ka prepara naman sila sa San Sebastian Cathedral. Kita na rin nato na usulod nga amat-amat na man nila tapos. Hopefully, pagkabot sa Domingo, preparado na ang structure sa simbahan. At in terms of liturgy o kunabi ang ginagamit nila sa proseso sa misa, preparado naman niya ang Diocese Action Mart, no?
Bago bahin, of course, ikuha na to sa statement, ang katapo naman sa Philippine Army. So, damo, ginagsumar, nagreklamo, damo, mga sesyon, mga rekomendasyon, komento may kantanan sa anti-terrorism bill. Ang banda rin ni 3rd Infantry Division sa Philippine Army spokesperson, nga si Army Captain Lieutenant Pancito III, wala dapat kabalakan ang publiko may kantanan sining terrorism bill action. Mga kasunod sa iya, hindi ko hindi ka terorista, kag wala ka nagahimo sa mga pang-terorista nga mga aktibidad, hindi ka man apektado, kag hindi ka gimakulbaan sining anti-terrorism bill. Pwede ni Pancito, luyag naman nila, na masiguro kag ti mga tipo na tanan nila, nga mga guidelines or ginadapat imuon, hindi man sila mabudayan sa pag-implementar sa ilaman mga aktibidad ko na advokasya at terrorismo action mar, no? Senaton si Army Captain Lieutenant Pancito III sa 3rd Infantry Division ng Philippine Army. Unang-una sa lahat, masaya kami na mayroong anti-terrorism bill naka-promulgate sa Congress. Because, alam mo dyan, anything that would be upheld to our job, to our mandate as security forces, and our mandate in preserving peace and order is much appreciated. Alam naman natin na ang itong anti-terror law is would give us a more teeth dagdag ipit para sa mga nagpapatupad sa batas na mas lalo nating maibigay yung kapayapaan at saka yung seguridad ng bayan. So kami, welcome namin itong development na ito. Happy kami dahil alam on our own, we've been lobbying this one because may mga kulang doon sa pagsasagawa namin ng aming trabaho. And yun nga na narinig yung aming clamor that for us to really execute our job, we need additional tools like this, in which napagbigyan din naman ng both houses na ng Congress ngayon. And kung di na lang siguro ay may papasa na yung batas, masaya kami kasi mas lalong mapapadali ang paggawa namin ng trabaho. At pangalawa, may mga safeguards din naman ito na binigay o nakapaloob doon sa nasabing batas. That's why we promise the people that while your representatives in Congress has bestowed us with trust and with the confidence sa Armed Forces of the Philippines, susuklian naman ito ng ating Armed Forces at saka mga kasama namin na nasa law enforcement ng tamang pagtupad ng mga alituntunin na nakapaloob doon sa bill na ito. Unang-una, nililinaw din namin na ang ganito ay hindi siya patungkol sa mga naglalabas ng hinanahing laban sa ating gobyerno. Bagkus ang anti-terror law sa pangalan nga lamang is nakadirekta ito doon sa mga naghahasik ng teroristang gawain. Yung mga nagsuso ng fear and terror to the people who derails our progress and development by sabotaging the peace and order of this country. So, mas maganda ito ngayon na mayroon tayo na ganito kasi mas lalo naming magagampanan ng trabaho. Huwag po kayong mag-aalala, may mga safeguards po kung babasahin po natin yung kabuuan ng batas na pinopropose, ay may mga safeguards naman po. At kung kayo po ay makakaasa na hindi namin ito aabusuhin yung pagbigay ng dagdag na responsibilidad mula sa tao. Okay. Sir, Si John? Section Mar, no? Unang-una, isa po yung panliling lang na against the international human rights. Kung sana binasa nila yung kabuuan na panukalang batas, kasi nakapaloob doon, nandun pa rin yung mga provision na nakasaad na dapat sundin
terorista, hindi po doon sa mga nagpapahayag ng dissent sa laban sa gobyerno. So, ang dapat lamang po matakot dito ay mga terorista. Kung hindi po kayo terorista at kayo po ay mamayang Pilipino, kayo po ang pinagsisilbihan ng panukalang batas na ito. Okay. So, ibig sabihin po, sir, on your part, you're saying na wala po dapat pangamba ang publiko, sir? Walang-wala. Kasi una may mga guidelines na nakalagay doon. Okay. Yung sinasabi nilang mga warrantless arrest ay hindi naman po yun ganun. Isusundin pa rin natin yung rules of court na tinatawag natin. Ay talaga namang may warrantless arrest tayo pag may mga nakikita tayo. At saka nandyan din itinatag yung Anti-Terrorism Council na hindi naman po pwede na pag naisipan lang ng isang sundalo, isang pulis na ididine ang isang tao, ay pwede na niyang gawin. Hindi ganoon ang mekanismo ng batas na ito. Okay. Give this law a chance. Yun lang ang ko sa kanila. Give this law a chance because this is for the people. Yung karamihan na nag-arali ay sana mapag-aralan pa ninyo ano ang isinasaad ng batas, ano ang mga probisyon na nakalakip dito. Sana ay pagkatiwalaan din natin ang ating mga representante. Majority of the Filipinos, I still believe, would want really an anti-terror bill. That is manifested by the majority of the Congress supporting the anti-terror law. 170 plus against 30 plus. Napakalayo po ng agwan. And I don't think that these people are really a significant number to be reckoned. But however, I still believe na sana pag-aralan pa nila at matuto sila at huwag lang magpadala sa kung ano ang sabi-sabi. Sige. Sir, thank you so much po. Magandang hapon po, sir. Army Captain Sino Pancito III, ang spokesperson sa 3rd Infantry Division ng Philippine Army. Muna yan ang pagpatag ang part naman sa mga otoridad action marm may kang tanan sa mismo anti-terrorism bill. Ang pinakamabalita, kapag sa ito wala nakapalagyo to, ang prisong sumar sa may police station number 2. May informasyon nga ang police doon going pilaman at operasyon nagbalik sa kunong sumar sa iyang ex-partner. Uy. Oo, amo ni kay isang na-prison sa kuno abi. Before sa na-prison sumar nagbulag na sila sa iyang ex-living partner. Pagway ko sa pagpalagyo yung sumar. Nagbalik sa sumar sa iyang living partner kuno. Napangita sa mong kapulis. Yung living partner na lang ano pa daw naman to hindi man nagurong bring back the love. Paano mag-bring back na kaya dapat i-bring back na sa espresso niya. Diba mo, no? Bring back to jail, hindi bring back to love. Sige, go ahead. Diba pagka-bring back to love, kinabalik sa siya living partner Pinapaligtikan o sumusang pulis, sige tagaan niya pa yung katulong pulis mga hunao? O gaya niya, magandang problema. So, kung siya ako natulog yung masakit, sabing may iba nila mga pulis, iba daw lang ang mga priso. Kurot ya. Gabi ko natulog yung mga sakit doon. Bado pa rin ako kabalin, hindi ka na magano magsa tulgaol ka rin patch. Pero ito mo action mo, no? Ongoing karon naman at operation, ang update sa karon ano natabo. Nara balapila kagintalana na lang ang pulis sa iya para magsungka o kunta. Antayan sa pinakato na atag pala matay diri sa ato niya pagbalik report sa dili ginamang madugay mga kakson. Pero sa totoo niya mga kakson, problema naman sa inyo naman ngay kayong lawas sa mga panahon. COVID-19 ang isa naton ka problema mga kakson. Dapat naton imuon aton mismo kang lawas aton mga tipigan. Resistensya pabakuron mga kakson agud kita malikaw sa anuman nga balatian magtumara. Santo Plus Gold mga kakson mas epektibo mas garantisado so hinihimo gikan sa extra kaangay na lamang sang badonggay may spirulina kag iban pagit nga mga herbal products mga kakson. Kung kamo dira gusto ninyo mamitinara kayong lawas magtumara sa Santo Plus Gold mga kakson mas epektibo mas garantisado mabakal sa mabutika malapit sa tagsa ka mga lugar. Kagtandaan mga kakson nga isa sa marason sang pagtugas ng balatian sa aton lawas kung paguyang ako ng pagnubo sang aton immune function. Mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa higko sa aton lawas ining may dako nga papel pagubas ang aton
immune function. Ganing dapat imuon. Hindi lamang makakson pabaskagon kag pasanyogon. Inyo naman immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado ng FDA Philippines. Ganun palit na makakson makalas ng Super Fiber. Ini mismo mahimo makalas sila naman ng klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa GA7 Building. Pati lamang sa DHL tunga-tunga. Dalam Burgos Kagalo Lacson sulad sang Bacolod. Dali makakson para matinuanan yun naman nga tinahin mag-inom magtumara sang Super Fiber. Nagabi lang kay Sarindran, kay Police Captain Elmer Bonilla sa Station number 6, kay Police Captain Armelin Vargas ang Police Station number 8. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Mga sabari ko na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Salamat sa report ni Aksyon na John. Standby ka magkaroon sa ESR nga pagpanumbalik ha. Balita may kantanan. Kung ano na ang mga luhing development sa sining preso sa station to nga nagpalagyo. Kapon lang sa nadakpan. Tinalagyo sa kainasang kaagahon. Gintabo yagid kuno nga nagabubo ang mabunok nga ulan. Amuguro to rason nga way mabatian kag way sa matukiban, way sa matalupangdan. Ang report nagbalik sa sining kahagugma. Kurtiya. Buwan binantayan nga monitor sa aton sining live stream sa mga gabi. Oy kay Sir Philip Alonsagay, thank you. Kay Chief Jovel Sidel sa Police Station number 1. Kay Kayota Silent Marlon Hervaya, good eve da sa Hinovea family da. Kay Toto Silent, Jody Villaros, si Toto Pons Araman, si Action Eric Regulang Angkorban Araman, Pari Pons aga monitor. Corey Vidaha, watching from Kuwait. Tenten Prensa Sogon Brillantes sa Tamyaco Brillantes family, Lola Consing Dorias Porok Marang sa Barangay Bandalagan. Beth de la Cruz, good evening from Bulacan. Jan Senyor Makilan, okay. Grace Istaniel. Yvonne Boisesher, watching from Germany. Leo de Cardinal. Si Melanie Bernas. Nelian Lotilia Zain, katamyaw ikobisan Aricos Manila. Salamat kid. Grace Lanada from Riyadh, Saudi Arabia. Efranik Pilayo, mayong gabi. Araman si Sami Roger Awing from Hermelinda Homes, Pansilingan. Judy Villaros, ang Barangay Tangob. Rona Rihida Truaba, Pag-ako Dahuka. Araman. O si Pag-ako Dahuka. Daw kayo Nick ya sa nga ngalan ba? Good evening. Monitor kami live with baby Yuki. Thanks kid. Halin kay Ma'am Rona. Mary Ann Malunes sa Oribi. Kaparok-orok kami ni Subong Tamyaw Landa sa si Jody Magidukos. Kagambats 89 sa Luisa Medel National High School. Sabi ko anay Luisa Medel Elementary School kay Bats 89 ko na gali high school ni gali ho. Bats 89 sa Luisa Medel National High School. Eddie Jones Kalinaw from Iloilo, happy listening Kalinaw family. Sa Bacolod, Evelyn Kalinaw, Charmaine, May, Brian, JP, and Donya Charmil K. Enjoy man sa Himamaylan City. Reyes de los Reyes, Retiro Family, Padronia Ramos, Macabani, Taokta, ang Barangay Karadyuan. Gamonitor Gate sa Night Patrol, salamat. Aldrin Limaco, si Gary Panadero, Jocelyn Diboon Dispoho, Joshua Ribuyas, si Heaven. Alas 10:43 Action Radio Philippine Standard Time. Standby kamo kay buo ko lang ang counseling mga commercials. Balik pa kita pagkatapos gid lamang sini.
madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at
kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19.
para mas kakaunti ang mga kailangan magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Pabalik sa inyo sa palatuntunan las 10:55, Action Radio Philippines Standard Time. Lorna Cristobal, ga-monitor, Edwin Pineda, ambalyato sila sa Takuling ko, no? Sa ginakadtuan blada, sa Takuling. Munikay nang nalagyong priso. Edith Diose, watching from Makati, ang sikat blada kuno nga lugar sa Takuling, basi dito sila kuno. Nayod sa Edith Diose from Makati City. Nayod sa Oitam o sa Linig. Suli ba? Sige lang. Pa-shout out, Action Marlon, kay Charmaine sa Jeddah, Saudi Arabia. Balikan ta ito sa Riga Patrol. Ibalaon tabi nano ang latest sa balita angot sa pagpalagyo sang preso sa Police Station 2. Action Night Patrol Field Reports. With Action John Diaz, Action John sa report, please come in. Hindi ka bagin magsungka ang isang kapulisan Action Mar padayon kasi gyapon ng pangitaon tub-tub nga ikaw madakpan Action Mar. Ang Baldaring Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana nga sino man nakita abi sining person nga nakapalagyo kay ina sang kagahon ang nagabunok ang madamol nga ulan nga ginkilala kay James Brizuela ang Action Mar makadakop sa iya. Tawag mo lang citizens arrest. Ini sa makabig na bilang isa ka escape Action Mar. Kaya kay Gamana, kung sino man ang makahatag impormasyon, mga kapulisan sa ginakamtangan, sining ni Brizuela, ubisa ng iya manabi upod mong mga tanion nga mahimo magpakigangot sa mga kapulisan kay magahatag sang padya Action Mar, ang pulis sa makahatag sang impormasyon sa kayong ginakamtangan, sining persona. Tigid lamang ang Police Station number 2 ang nagapatigay sa manhunt operation. Pinapagay kamadalag ko nga units ng Bacolod City Police Office ang nagakasa ng manhunt operation batok sa iya Action Mar. Ganyan ba doon ay nagabana nga kung makatsimpo, mas maayo na lang nga magsungka sa kapulisan ining si Brizuela para man sa iya mismo nga seguridad Action Mar. Subong ongoing pa, pang pagpangita ay sining persona ng ato naman nga mga kapulisan. Yan is Police Major Sherlock Cabana. Hindi gid maguntat ni pangita sa iya kag hindi lang kapulisan kundi other pagid ng mga friendly forces kay siyempre ma-considered na ni siya nga escape kag ma-fall na siya sa warrantless arrest. So meaning right after sila, sir? Anytime biskan sino actually makakita siya even mga concerned citizen lang or even mga force multipliers or mga tanods pwede gid ka effect arrest sa iya. Right after na kundi hindi biskan subong. Okay. Biskan kaginas ang pagpalagyo ya pwede gid kung sino nakakilala sa iya nga isa sa ka-priso dire pwede gid siya dakpon. Sir, kung nakabalong information kung diin sa makontak man di sir para immediate kung sino man ang nakahibalo sang location niya sini ni James Brizuela kag ang iya mismo live-in partner no nga si Ana Marie Billones or na also known as Baby Shark, insigida magpaibalogi diri dayon sa police station to. Okay. Kaga may gamay nga ingatag nga padya ang kapulisan sang police station to. Meaning, na-involve ang name sa living partner? Oo.
Kaya Kay tungod nga amo na ang na-receive nato nga report nga nag-upod sila sang iyang actually ex yan nga live-in partner galing kay tungod amo na nga nagbalikan na sila kag amo na nagpalagyo siya. Sir, mana si Police Major Sherlock Gabana. Tanda na nga lang, Baby Shark. Sikat pa na. Oh, sikat. Ano kanta naman? Baby Shark. Baby Shark. Nice na subong. Depende na itong police calls na paano nila madakpan ang ining nagpalagyo. Kung madakpan nila, wala pagkanta nila yung Baby Shark. Son mga balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa basura sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Report. Boligan nga to sa kapulisan kay malukdo ni kaso basing pulis nga assign on duty parang late hindi ang marakpan na nagpalagyo ho makabigay nga po ganti maka-aksyon. Nga ang report nagbalik sa iya sa ring live-in partner. Nga ngalan sa iya sa ring live-in partner, nabantukan sa ngalan nga si Baby Shark. Ging alib, nagaparok-orok lang kami di sa Country Homes, Estefania, Rejantan, Villalon, from Barangay Purisima, Manapla, Edith Diose, Palayog Tamyaw sa Barangay E. Lopez Silay. Happy birthday kay Blackbird Gallego from Makati City. Edith Josie sa gihapon. Patamyaw kay Welwel J. Patricio Vargas. Belated happy birthday sa Himamaylan City. Pepper Parsley. Inatamyaw si Jaya J. Jans kag Mary Ann. Raman si Olive Prado Gargaritano. Good evening from Riyadh, Saudi Arabia. Rock Estilioso, good evening tanan nga United Kif Ako Force Multiplier La Carlota Hinigaran Bago City Gapamatigid Subong. Salamat kay Rock Estilioso. Kay classmate John Marie Salarda kapanitorman sa ato sa nga live stream. Lapaw na tayo sa kaminuto. Buwas nga adlaw with Action Eric Magbanwa. Alas 9:30 tungtong alas 11. There is Action Night Patrol. Apa, goodbye na ta. Palatuntunan Action Night Patrol, magabalik na naman buwas. Salamat kayo sa tarantaran sa ring mga nag-upod sa ato sa ring pagpangalagad sa subong adlaw Biyernes. Biyernes nga presentation, una ini nga Biyernes sa bulan sang Hunyo. Magabalik ang mga palatuntunan sa Action Radio Bacolod. Buwas naman alas 4 sang kaagahon. Tugtod naman alas 11 sang gabi. Sa News Center, Action and Defensor. Sa ato sa ring patrol, Action Jan Diaz with Action Nixon Tahom. There is a technical control, Action Henry Spulgar. Action Elway Dotelius. Ako naman, Action na Marlon Henevaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.